Love Radio. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Elise's Secret File. Si Elise na mapait ang sinapit sa piling ng kanyang tito na nangakong siya'y pag-aaralin pero kapalit-palin nito'y pero kapalit pala nito ay ang pambababoy ng kanyang tito sa kanya. Pero buti na lang, may isang taong dumating sa buhay niya. Kaibigan niya, si Nel. At ito yung tumulong sa kanya para makasuhan yung tito niya. Ito yung nag-udyok sa kanya na magsumbong sa mga magulang niya. At doon na natapos yung kalbaryo niya doon sa tito niya. Tapos tumagal, nagkaroon sila ng feeling sa isa't isa. Pero hindi naman siya nag-blossom. Hindi naman siya nag-materialize. Kasi oo, mahal nila yung isa't isa pero hindi sapat yun para maging sila. Gets mo, kabisyo? Hindi pala sapat yun para maging sila. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Joe Bird. Very inspiring ang Rocky Secret Files ngayong gabi. Dahil kahit hindi sila itinadhana sa isa't isa, ramdam ko na nagmamahalan silang tunay at napakataas ng respeto nila sa isa't isa. Talagang pinagtagpo na napakaraming rason o sa napakaraming rason. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive, Grab drivers, lalo na kay parang Marlon, Alan, Rosenio at Marjun. At sana sa tito pala ng ating sender, makulong na ito for life. Ay oo, sana nga. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Sana ay maipakulong na ang tito mo, sender. And besides, mag-undergo ka sana ng therapy para sa healing mo. Hindi ka pa healed sa traumas mo. Pero if you're ready to love again, then open your heart. And I suggest to forget what happened. Life imprisonment sana si tito mo. Ganun para may impact. Actually, tapos yung putulan ng ng alin? Charot with harot. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Jenna. Hindi ka nag-iisa, Elise. Hindi man biro ang pinagdaanan mo, meron talagang paparatingin si Lord na mga instrumento para masalba ka sa pait ng karanasan mo. At siya nga, si Nel. Yon ang purpose niya siguro sa buhay mo. At hanggang doon lang yun. Magpasalamat ka pa rin dahil nagkaroon ka ng ganong klaseng kaibigan at tinanggal ka niya doon sa ganong klaseng sitwasyon. Hindi man kayo ang nagkatuluyan, at least naramdaman mo na may ganon kang klaseng kaibigan. Yan lamang po from Jan. Thank you so much. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Christian. Hi DJ Rocky.
Naloka ako sa kwento ni Elise. As in, gigil na gigil ako sa tito niya. At nang gigigil din ako dun sa asawa ng tito niya, hindi man lang naramdaman. Gayun pa man, buti na lang ay naglakas na ng loob ang ating sender na magsumbong sa kanyang mga magulang at kasuhan ang kanyang tito sa tulong ni Nel. Nakakalungkot man na hindi sila yung nagkatuluyan ni Elise, pero hanggang ganun lang siguro talaga. Hindi naman nila pwedeng ipilit ngayon na maging magkarelasyon sila kahit pamahal na mahal nila ang isa't isa dahil kasal na si Nel sa iba at may anak na. At sa ating sender, gumawa na lang siya ng sarili niyang future na hindi nakasama si Nel sa buhay niya. Tama lang na itigil niya na ang pakikipag-communicate kay Nel nang sa gayon ay magtuloy-tuloy na ang kanyang paghilom. Yun lamang po, maraming salamat. Thank you so much. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file tulad na lang ni Robert Tiraw. May mga tao talaga na nadadaan lang sa atin pero hindi na ginalang ng tsuhin ng pagkatao mo. Imbis sa tulungan ka, binaboy ka. I wish na sana hindi na siya talaga makaalis ng kulungan. And how I wish na kayo ang nagkatuluyan ni Nel pero hindi. Thank you so much, DJ Rocky from Robert. Ang dami pang nag-comment so hanggang doon na lang, sarado na yung tindahan. Sabihin ko na lang yung comment ko. Ganun lang yun. Sabihin ko na yung comment ko. Ito naman kasing si Nel, mixed signal, nandun na siya eh. Doon ako naiinis eh. Nandun na. May pagkakataon na siya para ligawan itong si Elise. Pero bakit niya sinayang? Bakit niya pinalagpas? So, ibig sabihin, hindi ganun katindi yung pagmamahal niya o pagkagusto niya na maging jowa o asawa niya itong si Elise. Kasi kung talagang gusto niyang bakuran si Elise dati pa, sana sinabi niya na dun sa naman nililigaw pa lang ni Elise na, sorry, akin yan. Yung ganun ba? Pero hindi eh. Hinayaan niya. Or sabihin na lang natin na baka ganun talaga yung pagmamahal niya kay Elise. Kasi hindi rin naman umamin si Elise sa kanya na may gusto sa kanya. Pero hindi na natin may babalik yun eh. Wala nang sense kung ibabalik pa natin yung nakaraan. Kasi nga, may pamilya na si Nel, may asawa at anak na, tapos siya may boyfriend sa kasalukuyan. Pero minumulto pa rin siya nung kahapon. Kasi nga maraming what ifs. Kasi nga hindi kayo sumubok. But one thing is for sure. Sa storya mo, Elise, may natutunan ka. At dito sa mga pinagdaanan mo sa buhay, dito ka tumapang. Mula sa pagiging tahimik mo, sa pagiging takot mo, na mapatay yung buong pamilya mo, sa pagiging isang biktima, lumaban ka para sa sarili mo. Lumakas ka para ipaglaban ang sarili mo. Salamat sa tulong din ni Nel. Hindi man madali yung pinagdaanan mo, pero lumaban ka, nabuhay ka. At sa kabila ng lahat ng yun, ng mga pinagdaanan mo, nagmahal ka pa rin ng totoo. Hindi lahat ng tao kayang gawin yung ginawa mo. Hindi lahat ay buo pa ang puso pagkatapos ng ganong klaseng pagwasak. So your story is not just a traumatic story. It's a story of bouncing back, of redemption, of strength, and of love. You are an inspiration. At sana sa bawat pagpatak ng luha mo, mapalitan yun ng kapayapaan. Dahan-dahan. Hindi lahat ng pag-ibig ay mananatili. Pero sigurado ako na ang tunay na pag-ibig ay laging merong layunin. Si Nel, siya yung naging tulay mo pabalik sa sarili mo. Pero hindi siya
yung nasa dulo ng daan mo. So magpatuloy ka lang na magmahal, Elise. Mahalin mo lalo ang sarili mo. And this is a good start para mas lalo mo pang bagyuhin ang sarili mo ng sobrang pagmamahal. At para makausad ka sa buhay at tamang daan ang daanan mo. Kung lilingon ka, mga 1 second lang para hindi ka mabangga. Kung lilingon ka, siguraduhin mo nakatigil ka. Yung hindi umaandar. Pero pansin mo kapag lilingon ka, mapapatigil ka talaga. At ganun yung ginagawa ng pagpabalik sa nakaraan o pagtanaw sa nakaraan sa buhay ng isang tao. Pinapatigil ka niya na humakbang at umandar paharap. So in order for you to move forward, you have to walk forward. Hindi pa atras, hindi lumilingon, baon-baon lang ang iyong mga karanasan sa iyong nakaraan. Focus on the goal. Ang goal is yumaman ng yumaman. Charot! With Harot. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa iyong pagtutok. Sa mga gusto po natin na gusto mag-share ng kanilang secret file, pwede naman send nyo lang sa raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. Kasama pa rin ang inyong Basta Princess, DJ Raketera. At kinakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Elise's Secret File.